Anyway, welcome to the podcast. This is the real episode 47. Say, dyan na. Lakas mo na. Alam ko to. Episode 47 to. Akala ko 47 na eh. 6 mo lang pala. 46 pala. Sorry. So 47 to, sure ka? Oo, chinek ko na, double check ko. 47 na talaga to. Okay. So for our episode 47, we come to realize nowadays. Kailangan talaga masingit mo yung naisip mong nowadays, no? Hindi pwedeng hindi. Hindi ko alam kung saan ko narinig yun. Di ba yung mga commercial na gano'n? Nowadays. Nowadays. Parang hindi. Parang usually sa ano yun, ba? Yung mga storytelling ng mga movies. Ganun ba yan? Mula sa Star Cinema Philippines presents ay hinahandog. Pil na pil mo, ha? Ano ba yung, paano ba yung mga Star Cinema yung gano'n? Gusto ko yung mga gano'n. Gano'n kaya lagi intro natin. Yung gano'n? Oo, yung gano'n yung intro natin. Mula sa Weekends with Abby and Ivan ay inahandog ang topic na... Parang ano naman yon, parang tunog sa DCWB. Ay, pag may tawag na? Ano na? Ano yan? Pag may Pag may yung pag may something, may bumayo, nakalimutan ko tuloy. Kakagising ko lang kasi. Ewan ko sa'yo. Yung mga kasabihan ba yan? Hindi. Ewan ko. Hindi ko alam kung paano ako tumanda. Normal. Ewan ko sa'yo, paano ka tumanda? Ha? Mas normal. Anyway. Nasimulan natin, haba na naman intro ko. Ikaw kaya yun. Ako pa ba? Nowadays. Sige, isingit mo na yung nowadays. Simulan mo sa nowadays. Hindi ko alam kung paano ko susundan. Ang layo ng topic. Bakit ka kasi nagsisimula sa nowadays kung alam mo naman past tense yung pag-uusapan natin? Kaya nga. In the past. Yeah. A long, long time ago. In a far, far away galaxy. We... duktungan. Gusto mo duktungan. Akala ko, We stumbled upon a pot of gold. A topic. Ay, ito na nga, susundan ko na eh. A topic. We might eventually never cover. And then we suddenly realized to cover it again. Tanginang pangit. Next sentence. No, in all fairness, it's January again. And then if the people were watching from the day one, we started airing our first episode around January 30. Mm-hmm. Yeah. So pag lumabas to 29, no? 29, I think. January 29. Yeah, 29. Yeah. So if this is going to release, it's January 29, and then Monday is January 30. So yeah, it's been a year. We've been doing this for a year. So it's awesome. It's really awesome. Wow. Alam mo yung ever since nag-start tayo mag-podcast, kapag may nasasabi kang maganda, inaasar mo yung sarili mo. Kailangan ko batiin kasi baka pag magtuloy-tuloy, di ba? Mabigla ako. So, kailangan iputulin natin kasi mahirap na. Anyway. Bakit? Okay, anyways. Ewan ko kasi, parang, ang galing naman ni Ivan. Look. Tinamaan ng saltikata. Gosh. Oh my gosh. Sikat na ako.
Bola ka dyan. Anyway. Anyway, so we realized like, because it's been a year, it's a good thing we try to retrace and retrack everything that we've done in the past for this podcast, everything that we have learned, everything under the sun. Iduduktong ko ba yung sinasabi mo? Okay lang. So, simulan na natin, no? Ewan ko, dahil lang, haba na, ano? Ganda natin, galing na natin magdagdag, magdagdag pillar. Oo. Para walang dead air. Oo, ganun talaga. Okay, number 1. Ha? Ano yung number 1? Anong mo? Parang learnings mo. Okay. Number 1, natuto ako mag-edit. Usapan na natin kung ano topic natin. Edit? Oo. Ng mga nitong mga ganitong video. Kasi noon talaga hindi naman talaga ako sa mga video editing. Wala talaga akong skill for video editing. So hanggang ngayon. Until na hanggang ngayon, parang pambata pa rin yung pang-video edit ko. Charot Hindi, gradually natututo ako versus naman doon sa mga unang episodes natin, di ba? So medyo hindi naman sa nag-upgrade pero tumataas yung level of knowledge ko pagdating sa video editing. So nakakatuwa kasi aside sa meron tayong improvement sa podcast, nagkakaroon din ako ng sariling improvement on terms of having additional skill outside of my work experience skills, yung mga ganun, or yung personal part na yun ng personal growth ko or yung personal skills, or nagiging hobby na rin siya in a sense kasi kahit papano, since every week ko siyang ginagawa yung video editing, so talagang nasasanay na ako. So yun yung first na natutunan ko about this when we started podcasting. Sa'yo, ano yung first learning mo? Pangit yung boses ko. Yun grabe. Alam mo yung positive note yung binanat ko. Tapos yung sa'yo, ewan ko kung positive ba yun o negative. Noong una ko talaga, kahit yung di ba ito yung podcast, yung podcast pa namin, 3 magkakaibigan, nung narinig ko yung boses ko, ang boses, ipis mo. Paano mo naman sabi yung boses ipis? Hindi naman siguro. Pag narinig mo yung ipis, matatakot ka. Hindi. Iniisip mo lang yun. Hindi, kasi, hindi, yung yung way ng tone, ng pagde-deliver ko ng words, di ba? Ng mga salita. And then like, how I construct yung sentence, and then, kasi nagmumumog ako ng laway dati. Hanggang ngayon pa naman pero nabawasan na. Like nakiklear ko na kaya medyo merong konting clarity na yung labas ng word yung labas ng mga sentence when I'm talking. And then yun nga parang medyo naging kampante na ako mag-English eh. Maybe siguro dahil din sa work pero kasi yung podcast made me kasi alam ko sinabi ko to sa mga earlier episode, diba? Dapat there's supposed to be like an English podcast that I was supposed to do with my college friend, and then it didn't pan up kasi pagtatawa na namin sarili namin kasi nag-i-English kami tapos parang barok-barok. So that was tough. Kaya pero doon ko nag-start nag-practice ng like how to deliver, how to say things properly, yung mga ganun. Pero hindi ko pa siya na-fix lahat. Kasi siyempre, hindi naman siya yung parang biglaan isang araw magaling ka na magsalita, di ba? Parang radio voice, DJ voice ka na, di ba? And like eventually, gusto ko yun yung ma-reach ko. Like pag nagpa-podcast ako lang, hello, welcome to the podcast. Di ba? Yung tonality, yung different waves of tonality yun. Pero yun yung una ko na-realize, like parang pangit pala ng boses ko. Tapos ito yung naririnig ng tao sa akin. No wonder no one wants to talk to me. Pero
Yun, pero it's a good learning kasi parang siguro naging comfort kay, 'di ba, yung the way how you deliver, like yung pagsasalita mo. Hindi mo kasi naririnig 'di ba? Like in your head parang you're very used to it, like you're very used to what you hear. Sorry. So tsaka parang iba yung yung tawag doon, yung pag-receive mo sa sarili mong boses. And then when you start talking to a mic, parang iba din yung naririnig mo. Kaya nga ang sarap manood ng podcast kasi pag nakikinig ka lang tapos di ko nakikita yung sarili ko. Sabi ko, ako ba yung nagsasalita? Kasi parang iba. Sobrang lalim ng boses. Diba? Tapos pag kasi yung perspective ko pag nagsasalita ako, sobrang tinis. Yun ang tingin mo? Oo, yun ang tingin ko. Like sobrang high pitch ng voice ko. Kaya pag yung lalo akong nag-high pitch, para akong Regine Velasquez, yun ang tingin ko eh. Kasi sobrang okay, ang ganda ng sobrang ano, 'di ba? Parang yung level of octaves ko pag tinataas ko pa, parang kumakanta ako ng Your Love on Top, 'di ba? Love on Top. Diba? Pag na ganun na ako, kala ko sobrang tinis ko na, parang ano na ako. Pero in the end pala, pag pinakinggan ko na siya nung nagpa-podcast na tayo. Kasi 'di ba naggaganto rin ako sa ibang episodes natin. Nare-realize ko. Wala palang parang medyo hindi siya ganun ka difference ng tonality, which is amazing. Kasi parang sa perspective ko, parang iba-iba na yung boses ko, parang nakikikumatching ako. Pero pag ginakinggan ko sa podcast nang walang muka, sabi ko, gawa nito. Isa lang naman yung voices, yung voice niya, wala siyang difference ng tonality, difference ng rhythm. So, yun, isa yun sa mga, di siya negative eh. It's good thing that you catch it kasi syempre pwede mo pa matrain. And then if you wanna be an effective communicator, it's good to show like different tonality on voice para kasi 'di ba syempre pag 'di ba pag nagsasalita ka ng mga importanteng words. Yung pacing mo binabago mo. O 'di ba parang naging seryoso kasi ganoon 'di ba? Pero pag yung normal mo salita parang tuloy-tuloy. So yun, isa sa yun sa mga natutunan ko dito sa podcast kasi inuulit natin siya ng inuulit. Repeat tapos pinapanood natin the whole time we're cringing. Hindi ka ba nakikringe kaya ako. Kaya nga sabi ko okay to podcast kasi pinakikinggan ko lang. Pag nakikita ko yung sarili ko, it's like, iyo. Ano pa? Pero ano pang mga natutunan mo? It's part of the building up of confidence of a person, which is confidence on ourselves kasi. So, isa yun sa mga natutunan natin dalawa. Although we both have a different age, kasi magkaiba tayo ng age and magkaiba tayo ng perspective on things, on how we look upon, kung ano yung benefits ng podcast sa atin. So, another thing that I really learned when we started podcast is about learning how to speak fluently, both in Tagalog and in English. Although, minsan may pagka pinakikinggan ko na kapag nire-review ko yung video, may cases parang minsan sasabihin ko, ay mali yung nabanggit kong word. Ano siya, parang grammatically incorrect siya, yung ganon. Pero when you hear it nang hindi mo siya pinapansin, nakikita mo yung progress ng pagsasalita natin dalawa, both in English and in and in Tagalog talaga, na kahit papaano na tuloy-tuloy na tayo nagsasalita. Hindi yung kasi pansin mo yan kapag ni-review mo yung mga first 4-5 episodes natin sa podcast, ang tagal natin mag-catch up. Yung ang tagal natin mag-sync dalawa. Oo, yun Yun yung isa sa mga nakakatawa din Kasi syempre dahil nag-i-start tayo, so parang nandun tayo dun sa testing phase na we're in. We don't know how to say something. We don't know how to initiate the conversation na magtuloy-tuloy siya. We don't know how to catch one another's comments. Yung kumbaga parang kapag nagsasalita ko, kailan ka sasalo? Kapag nagsasalita ka, kailan ako sasalo? Yung ganun. Yung parang, kasi magkalayo tayo, hindi naman tayo magkaharap na parang pwede tayo magbigay ng signal ng body language na, ikaw na, ikaw sumagot nito. Yung ganun. Wala kasi kumbaga face lang yung nakikita natin sa camera magkalayo tayo. So,
kahit pa paano, additional skills yun sa atin. Kasi bilang magkapatid, bihira kasi yun yung may magkapatid na talagang kapag ka nagtingin na, alam na nila kung ano yung dapat na saluhin nung isa or kung ano yung dapat na gawin nung kabila. So, in that case, nakakatuwa kasi kapag ka tinignan nyo yung progression ng podcast namin, we somehow sync in terms of the topics that we usually discuss. Nagsisync kami in pagdating sa pag nag-joke si Ivan, kahit pa paano makakasalo ko, yung mga ganun. Kasi may times may joke ka din na hindi ko talaga nag-guess. So may mga ganung scenarios. Pero yeah, it's one thing. The confidence that we had when we started the podcast is talagang mababa and talagang hindi tayo marunong magsalita talaga literally on a video on a video camera or yung recorded video. So kapag nung mga after siguro ng mga tumagal na tayo mga nasa 15 to 20th episode na tayo, yun, doon ko na napansin na may confidence na tayo talaga na continuous yung conversation. And nagkakaroon tayo ng back and forth na minsan nga parang lumalabas nagkakaroon kami ng debate pero hindi naman kami magkagalit. Yung mga ganon. Yung, kumaga kasi nagkakaroon na kami ng actual conversation kasi nagiging sanay na kami dun sa camera. Ang haba na sinabi ko, di ba? Oh, ikaw naman, ano pa yung mga learnings? Gusto ko sana interrupt pero yun, ano doon yung tawag doon? Ano? Yung internet. Sorry. I think one of the hardest thing doing. Sige, yun din yung isa pa thing na realize is one of the hardest thing na we're trying to do is like because we're using Zoom for this one. And yung internet, diba, yung stability ng internet was one of the hardest thing to catch on kasi hindi mo alam kung nag-freeze ka na sa kabilang side eh. Hindi mo alam kung naiintindihan ka pa. And we had so many episodes na hindi natin na ilabas or we have to redo. Yes. Because like yung mga audio is like kasi yun nga parang hindi siya na receive ng maayos ng internet or ng Zoom. So I think it's still like a challenge for us. Until now, yeah. Like I think it will never stop. Lagi siyang lilitaw as long as we're doing this like online, di ba? Pero syempre online naman talaga. Oo, pero online. Isa yun, parang like how do you fit, diba? Kasi kung yun nga, pag nagbabatuan kami, you also have to realize like parang naglalag ba ako? Kasi pag sinabayan mo, masasapawan eh. So, paano kung di ba pag bigla mo sinabayan tapos yung pala, ikaw yung audio mo is like tapos si ate parang okay lang. Kasi sa kanya yung maganda yung internet or like reverse. Ako yung nagsasalita ng maayos tapos ikaw pala yung pahad yung internet. So pag sinabayan mo ako, madi-disrupt yung audio. So those are like one of the things na really hard to catch on. Talagang dapat tinitignan mo yung video, nag-i-stack ba siya. Kaya mas importante yung gumagalaw sa amin eh. I think. Like as long as we're seeing each other like in real time that we're moving or like maybe like a few milliseconds behind, like that's fine. But pag siguro yung mapapansin mo yung biglang nawala, tapos biglang bumalik, tapos biglang yung ang bilis magsalita, diba? Ngayon hindi mo na tuloy naintindihan ano yung sinabi niya. So ngayon ikakatch on mo. Kasi take mo na yung mga keywords na sinabi niya. Okay. Tapos tsaka kababa na. So, sige, banatan natin ng panibago. So, at yun. Kasi when I watch or like when I listen to the podcast, minsan kahit pangit yung internet, like maganda pa rin yung batuan natin. Which is something that, parang siguro dahil laging, siyempre, episode 14 eh. Pag di pa ba naman kami naging komportable sa dalawa, magkapatid naman kami. So ano pa? Ano pa mga learnings natin? May mga learnings ka pa ba? Oo. Sige. Gumamit ng matinong microphone. Kasi nagkakaroon ako ng mga audio problems. May mga past episodes na hindi nag-work kasi dahil dun sa audio sa side ko. So, yun. Yun. Impulsive buying kasi. Impulsive buying and then it's not worth it. But anyways,
Oh. Yun, sayang yun pa naman yung mga advice ko doon. Ito yung gantong mic yung bilhin mo, gantong yung mo. Kung maganda yung mic. Tapos biglang kinabukasan nung magsushoot na kami, may mic ka na. Anong mic yan? Di ko lang. What the heck? Binili ko lang. Nakita ko kasi. Naniwala dun sa yung nagtawag doon yung, Hi ma'am, ito magandang mic. No? Narinig niyo ako, di ba? Ganda ng boses ko. So, magcha-chop na ako ng kutsilyo. Para naman tayo sa magcha-chop ng kutsilyo. Ganyan yung mic na gamit niya. Ano kayo sa Ace Hardware, ganyan yung mic, no? Para mas malinaw. Kasi minsan, di ba, ang pangit ng mic nila yung nilalagay nila sa Ano? Yung nagde-demo ng plancha, no, nakasure, nakasabit pa dun sa, meron sarili siyang stante, nakasure siya, meron siyang ilaw. Tapos nagcha-chop lang siya lang. Napakagaling naman nun. Parang shopping, online shopping, di ba? No? Online, order now! Di ba? Meron siya live selling. Nasa SM department store siya, nagtetest siya ng plancha. Ang galing talaga ng mo, no? Imagination mo, no? Lawak. Pero anyways, aside pa doon, isa din sa mga natutunan ko is, ang daming topic. Ang daming topic na pwedeng pag-usapan under the sun. Anything under the sun. Na binatcher natin. Plus, may mga topics tayong magaganda pero hindi natin nare-release. Kasi, intensive yung research na kailangan gawin. Hindi siya pwedeng yung 1, 2 days, 3 days na research na kumbaga titingnan mo lang kung ano tapos pwede mo na sabihin. Magkaiba kasi yun. May mga certain topics kasi kami na nagawa na talagang na i-contribute lang namin or nasasabi lang namin siya or natatapos namin yung episode kasi based through on our own experience kami kumukuha. Pero may mga certain topics kami na naka-list down pa rin na hindi pa rin na-shoot kasi kulang talaga siya sa research and kulang siya sa time para makapaghanap kami ng parang alam mo yun, yung credible information. Kasi yun naman talaga dapat yung importance ng podcast yung credible information na pwede mong ibigay dun sa tao nakikinig. Hindi ka kasi pwede parang napaka naman nun kung hindi ka pwede magsasabi ka ng something na hindi mo naman na-experience, hindi mo talaga nagagawa yung mga ganun. Tapos kino-contribute mo dun sa tao. So parang walang essence. Yun yung gusto ko sana sabihin. Parang walang essence, walang dating. Kahit na marinig niya yun, parang it never comes from the heart or from the mind of somebody who experienced it. So yun. Kaya yun din yung isa sa mga natutunan ko na maraming topic, sobrang daming topic na pwedeng pag-usapan. It's just that sometimes we really need to take on intensive research to make sure that we're saying the right thing or we're talking about the right facts. Kasi kapag kaya minsan may mga topic tayo na yung joke natin kasi hindi natin sure Yung may mga So yun yung mga ganong klaseng topics. Tsaka mostly lahat ng topics natin for the whole year is more on our own experiences. Like kung ano yung experience natin yung pagkabata natin hanggang sa tulad nun kung paano tayo ano yung na-experience natin when we started working, when we started getting our own salaries, yung ganyan, what we have realized when we're working, what we have realized when the time that we're studying or choosing courses, yung mga ganon. So, nakakatawa na there are certain times na nakaka-receive din ako ng feedback to my friends or dun sa mga kakilala ko na nakikinig ng podcast. So, nakakatawa na meron silang response on how they look upon on their own perspective doon sa napakinggan nila doon sa podcast natin. So yun, isa yun. Ikaw? Hindi, kasi we actually I try to make this like as authentic as possible. Na kaya nga pag kahit di ka na mag-research, okay lang. Sa akin kasi like you do like a brief like learning on something. And then
Kasi ang pinaka like authentic way to discuss something is like based on your experience. Kasi ikaw lang yung that's like the most unique way of doing it. Kasi like everyone will have their own perspective of what's happening in this world. So when you're nung na-realize ko, so like when you're making a podcast, parang kasi pare-pares lang yung learnings, di ba? Pag nanood ka ng sobrang daming self-improvement YouTube videos, marirealize mo, pare-pares lang sila ng sinasabi. But the only thing different is like how they took it. Anong age nila ginawa yun, di ba? Or ano yung lowest point nila bago sila nag-change. Kasi meron namang cause medyo marami ako yung mga ganun, yung mga productivity YouTube channels, self-improvement YouTube channels. And then tsaka yung mga parang yung mga tawag doon, yung mga business, diba, yung how I started my business at the age of 22, yung mga ganun. So I watch a lot of those things, and then marirealize mo merong iba na parang they start from like privilege, no? May bahay na sila, diba? Alam mo yun, kaya meron siya talagang oras magganon. And then you're trying to find the track na sino ba yung mas kapares ko, yung nagtatrabaho ng 9 to 5, diba? Yung mga ganon. Yung walang oras sa gabi, tapos konti lang yung sahod, diba? So, and it gives you like tawag doon, relation dun sa tao. And katulad natin, 'di ba? Parang meron tayo, 'di ba? I think one of the topic is about gym, 'di ba? Hindi ka nag-workout, so wala kang maambag, but we still take up on the topic. And it's still nice to like give the insight na hindi ako nag-gym pero okay ako, yung mga ganun. It's like I think we've started to design the podcast in a way na it's more on a perspective, opinion-based giving with few basis research. And pag may naniniwala naman sa atin, mag-isip-isip sila. Grabe ka naman. No. Kasi di ba parang kung paniniwala mo yung mga sinasabi natin ng like without actually researching it yourself, and then mapapaisip ka talaga, ba't ko pinaniniwalaan tong dalawang to? So like in the end parang ganun parang yun na yung nagiging point ng podcast, is like we give knowledge when knowledge is due. But most of the time, we give the authentic perspective and opinion that we have. That's why minsan meron talaga tayong pagkakaiba ng opinion. I think it's starting to show. Like, kasi nagiging comfortable na nga tayo. Hindi na tayo hold back bars na parang, baka may mga magalit pag sinabi ko to. Like, ako wala na. Wala na yung ganun kayo. Yung, baka makancel ako. Like, yeah, okay, so what? Pero ikaw medyo meron ka pang baka makancel ako sa Pinas kasi ako eh. Kasi ako hindi. Sa Canada ako na. Kahit sabay ka ako ng BABM, wala. What are you gonna do? But yeah, in terms of the perspective, doon na lumalabas talaga yung perspective nating bawat isa on certain topics na based on our age, may pagkakaiba na tayo on how we look on things, both material things, both even on yung sa iba-ibang mga topics like, di tayo nag-touch ng politics, tama ba? Ay, di nag-touch pala tayo ng politics. Pagtawa natin si Robin Padilla. Tapos nag-touch din tayo somehow sa religion. So, pero medyo trending kasi kami sa religion kasi may baka ma-GG kami. Pero yun, mahirap kasi pag-usapan talaga ang religion kasi masyadong vast and masyadong malawak and masyadong maraming perspective ang mga tao in terms of religion. So, pero if in terms of like work experiences, ayan, marami kaming pwedeng i-share kasi natagal na rin kami sa work industry. So, marami na kaming pwedeng sabihin sa inyo in regards on how we see differently based on working in Canada versus on working in the Philippines. Mostly on my part kasi both I was able to experience it working in Canada and working in here in the Philippines. Medyo may iba lang sa side ni Ivan kasi ngayon full-time siyang nag-work sa Canada. So marami kaming pwedeng ma-share sa inyo. So in terms of the future podcast topics that we can share,
marami eh. Anything under the sun kasi kami. Wala kami parang specific na Kala ko sabihin mo, last na to. Thank you for tuning. Thank you for tuning. This is the last episode. Maraming salamat sa pagsuporta. Pero ikaw, ano yung mga last say mo in terms on the people that were... Oo. Kasi konti na lang yung timer natin eh. Anong last say ko? Saan? Sa mga... Sa podcast? Yung audience natin. Sa audience natin. I think yung last say ko talaga, I think this is one of the hardest, and then the thing that we've learned is like how to build the audience. And so far, there are like meron na kaming mga tawag doon, continuous people that are actually watching it, which is we are very grateful for. But I think kasi napansin ko lately there's like more on knowledge giving and then perspective giving that I really want a lot of like more people to actually realize that, or maybe they have their own perspective. Kasi in the end, what I want is parang makausap din natin yung mga nanonood sa atin. So like if you're watching this, comment, share it if you're happy. Like if you like the episode, share it. We want siguro in my perspective, I want to see like sino yung mga nakikinig sa atin. I want to realize like how they think. And kasi kung nakikinig sila and then kasi tawag doon, marami nagsasabi sa'yo, di ba, on your end, like, it helped us, ang ganda ng mga perspective or whatnot. So, like, if it truly helps you, like, we want to know, kasi maybe magkaroon pa kami ng mas maraming perspective and opinions that you might be able to tackle in your like in your life na, ito yung nangyari sa kanilang dalawa eh. Siguro mas gawin ko ng tama kasi sa ginawa nila, diba? It's okay. Yeah. I think that's one of the main point ng podcast is that's why like we're like on the first part is like we're discussing the difference between like living in Canada and living in the Philippines as a Filipino immigrant. Para ma-realize na like, pag nasa Canada ka, hindi naman yung breaking stereotypes, which we haven't. Pero hindi pa natin tinatouch. Hindi naman sa hindi pa tinatouch. Hindi pa natin siya gano'n ka broadly discussed. But it's something that we actually want to. But at the same time, like, gusto namin malaman ko ano yung perspective ng mga nakikinig sa amin. Kasi parang, gusto ko pa malaman yung ano pong ganito sa Canada at saka different sa Pilipinas. And then if we touch upon it, or maybe siguro na-experience na namin, we can able to discuss and then like show it to you na, hindi, ganito, pag sa Canada ganito, pag sa Pilipinas ganyan. And there's nothing really difference, di ba? Minsan wala naman talagang pagkakaiba, di ba? Parehas gobyerno corrupt, di ba? Like it's the same. It's just like one is bigger, one is colder, Maraming salamat sa isang taong pakikinig sa mga like from like the first one, sa mga nakikinig sa amin from the first episode. I know there's a lot of silent people that's watching since episode 1. Mm-hmm. We're really grateful for you guys. Yes. This is the last episode. Grabe ka naman. So, yeah. So we wanted to thank everyone who has been our silent supporters from day one that we started it last January 2022. So this episode is just our own little celebration on our first anniversary of introducing the podcast. So maraming salamat sa pag-support, and we hope that you can message us, you can send us a comment, or even send us a message on Facebook at Weekends with Abby and Ivan if you wanted to hear something different out of our own, yung mga series on topics na hindi pa namin nadidiscuss.
and you wanted to hear it. Or even kung gusto mo makarinig ng love advice, kung medyo natatanga ka sa pag-ibig. Total, malapit na mag-February eh. So kung medyo natatanga ka sa pag-ibig, hindi mag-message ka sa amin, sabihin mo yung problema mo. Tapos babasahin namin dito sa episode, sa next episode. Gusto mo pa may mga letter ka lang. Dear Charo. Dear Charo. Tapos gagawa din tayo ng skit. Yung mga yung naririnig mo sa radyo. Bakit niya? But anyways, yeah. That's it for this episode, guys. Thank you so much for supporting Weekends with Appy and Ivan. Please like, comment, and subscribe on our Facebook, Spotify, and YouTube channels. Send us a message. Thank you. Bye-bye.